Magiging basis na kita. Kala mo, tanggap kita. Buo na ba talaga ang desisyon mo? Ma, Sinasabi ko na nga ba? Bakit kasama mo na naman yung babaeng yan? Maring Ruby? Tama siyang lalaki. Kailangan pa niyang lokohin si Brian. Sweet talaga? Oo nga, Emma. Ha? Bakit po? Siya pala yung nanay mo? May kakaiba talaga sa kilos ni Ninang Ruby. Hayaan mo. Tatanungin ko siya. Ruby, Berto? nasan siya? Wala kang anak sa akin. Dati pa, alam ko na. Hindi ba kasing edad niya si Emma? Si Emma ang anak mo? Paano ko kaya sasabihin sa kanila ang totoo? Ryan, niloloko ka lang yan. Ano po? Hindi ganun si Emma. Eto oh! Katunayan na niloloko ka niya. Tatakasan mo yung ginawa mong panloloko sa anak ko? Walang alis. Baka mamaya po malaman ni Tita Mitch na hinahatid niyo po ako. Bakit po dito? Sino? Sabihin mo sa akin! Si Brian ba? Maring Ruby, bakit ka umiiyak? Anong sinasabi ni Maring Ruby? Magsalita ka! Ay, sa wakas, babe. Malapit na tayong ikasal. Ilang buwan na lang. Magiging basis na kita. Oo nga eh. Kaso, kinakabahan ako, Brian. Bakit ka naman kinakabahan? Dapat nga maging masaya tayo. Kasi, magsasama na tayo sa iisang bubong. Brian, saan naman tayo titira kapag kinasal na tayo? Dito sa bahay. Bakit? Ayaw mo ba? Gusto naman. Kaso, inaalala ko lang yung mama mo. Hindi ba nakakailang nakasama natin siya? Babe, mabait si Mama. Wala kang aalalahanin sa kanya. Kung hindi ko lang mahal ang anak ko, hindi ko yan patutuloyin sa bahay ko. Kala mo, tanggap kita bilang isang manugang. Nagkakamali ka. Brian, uuwi na muna ako. Baka matraffic ako mamaya. O sige, bukas na lang tayo magkita. Marami pa tayong aasikasuhin para sa kasal natin. Oo, sige babe. Ma! Oh, bakit anak? Ma, alis muna ako. Saan ka pupunta? May aasikasuhin lang po kami ni Emma para sa kasal namin. Buo na ba talaga ang desisyon mo sa pagpapakasal sa babaeng yan? Ma, matagal na po namin plano to. At isa pa, hindi na rin ako makapaghintay. Gagawa pa rin ako ng paraan para hindi matuloy ang kasal niyo ng babaeng yun. Sige pa, Ma. Alis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka. Salamat po, Ma. Ano kayang nakita ng anak ko sa babaeng yun? Mare! Mare! Si Maring Ruby yun ah. Mare, kumusta ka na? Si Ruby to. Ikaw na yan, Maring Ruby. Halika sa loob, mainit dito. Sige.
Balita ko, ikakasal ng inaanak kong si Brian. Umupo ka muna dyan, Mare. Sigurado ako, marami kang ikukwento sa akin. Oo naman, Mare. Kailan ka pa dumating? Kahapon lang, Mare. Nasa naman ang pasalubong ko? Ikaw pa ba mawawalan? Siyempre hindi. Oh, ito na, Mare. Alam ko magugustuhan mo yan. Wow! Ang ganda nito, Mare. Salamat, ha. Si Brian nga pala. Wala dito. Malamang, nandun kasamang kasintahan niya. Siya nga pala. Maganda ba yung kasintahan niya, Mare? Mayaman ba? Sa itsura, maganda naman. Pero, hindi ko alam kung bakit hindi ko siya gusto para sa anak ko, Mare. Baka naman mabait siya. Kaya siya nagustuhan ni Brian. At maalaga. Hindi ba yun ang gusto ng isang lalaki sa isang babae? Ang alin, Mare? Yung inaasikaso siya nung babaeng yon? Oo, Mare. Bakit? May problema ba kayo? Wala naman. Basta, kumukulo ang dugo ko sa babaeng yun. Baka naman nagsiselos ka lang. Kasi mag-aasawa na si Brian. Maging masaya ka na lang para sa kanya. Hay nako, ewan ko. Ninang? Brian, Kayo po pala. Mana po. kawaan ka ng Diyos. Mana po, ma. Ano po? Kawaan ka ng Diyos. Mano po. Ninang, kailan pa po kayo dumating? Kahapon lang. Ninang. Siya nga po pala. Si Emma. Ang fiancé ko po. Siya pala yung fiancé mo. Maganda siya, ah. Magaling kang pumili, Brian. Siyempre naman, Ninang. Ako pa ba? Sandali lang, Mare. Pupuntahan ko lang muna yung niluluto ko sa kusina. Sige, Mare. Try, ma. Maupo muna tayo. Siya nga pala. Kailan pala yung kasal nyo? Ninang, mukhang mas excited pa po ata kayo kaysa kay mama. Siyempre naman. Ninang mo ko eh. Parang anak na rin ang turing ko sa'yo. Mukhang magkakasundo pa yata sila Ruby at Emma. Si Emma yun ah. Sino kayang kausap niya? Sinasabi ko na nga ba? Kaya mabigat ang loob ko sa babaeng yan. Humanda ka sa anak ko. Hindi ako papayag na pakasalan niya ang tulad mo. Kawawa naman ang anak ko. Babe. O Brian, bakit ngayon ka lang? Sorry, babe. Na-late ako. May dinaanan pa kasi ako eh. Ganun ba? Mamaya na tayo kumain. Mamasyal muna tayo. O, sige. Doon tayo sa mga tiyanggi ah. May bibilhin kasi ako doon. Ganun ba? O, sige. Tara. Halika.
Paano ko kaya papaliwanag kay Brian yung nakita ko kanina? Oh, ma. Bakit parang natutulala ka dyan? Wala anak. Nasaan palang kuya mo? Umalis po, ma. Pupuntahan daw niya po si Ate Emma. Ano? Saan daw? Naku, baka mamaya maabutan niya si Emma na may kausap na ibang lalaki. Baka kung anong mangyari sa anak ko. Ma, anong nangyayari sa'yo? Ba't natulala ka na dyan? Wala anak. Sige, punta muna ako sa kwarto. Ano? Nag-enjoy ka naman ba sa pinuntahan natin kanina? Oo naman. Salamat pala dito sa pinamili mo sa akin, ha? Ma, Ano po? Bakit kasama mo na naman yung babaeng yan? bakit naman po, Ma? May problema ba? Si Tita Ruby yun, ah. Tita Ruby! Tita Ruby! Tita Ruby! Bakit po kayo nandito? Tsaka, saan po ang punta nyo? Naligaw yata ako. Pupuntahan ko sana yung kamag-anak ko dito. Ganun po ba? Oo. Sige na. Hahanapin ko pa kasi yung kamag-anak ko dito. Gusto nyo po, tulungan po kayo? Wag na. Baka kasi makaabala pa ako sa'yo. Sige na, aalis na ako. Mag-iingat po kayo. Bakit kakaiba ang kilos ni Tita Ruby?
Mare? Mare? Oh, Mare, ikaw pala yan. Mare, pumasok muna tayo sa loob. Ano bang nangyayari sa'yo, Mare? Kasi Sandali nga at kukuhanan kita ng tubig. Oh, ito Mare. Uminom ka muna. salamat, Mare. Ano ba kasing nangyari, Mare? Napansin ko kasi, Mare, parang may sumusunod sa akin. Hanggang sa pagbaba ko dyan kanina. Ha? Sino naman yun? Hindi ko nga alam, Mare. Dapat kasi, Mare, may kasama ka lagi pag umaalis. Yun na nga, Mare. Bakit, Mare? Wala ka bang dalang sasakyan? Ginamit ni Lovely yung sasakyan ko. Kaya naisipan ko, mag-commute na lang. Siya nga pala, Mare. Ano pala sadya mo dito? Wala kasi akong kasama sa bahay. Kaya naisipan ko na pumunta dito. Yung asawa ko naman, busy sa negosyo. Si Lovely kasi palaging wala sa bahay. Mabuti na lang pumunta ka dito. Wala ka rin naman palang kasama sa inyo. Teka, Mare. Nasaan pala yung mga anak mo? Si Brian, nandyan ba? Wala siya, Mare. Nag-out of town siya para sa seminar niya sa company. Ah, ganun ba? Akala ko kasi nandito siya. Tita Ruby! Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta ka na, Rysel? Mabuti naman po, tita. Talaga ka na. Parang kailan lang nung umuwi kami dito. Maliit ka pa. Oo nga, Mare. Bihira ka kasing umuwi dito. Kaya nga, Kailan palang balik niyo sa ibang bansa, Mare? hindi ko pa alam, Mare. Baka matagalan pa bago yung pagbalik namin doon. Talaga, Mare? Eh di matagal pa tayong magchichikahan yan. Oo, Mare. Pero yung mag-ama ko, baka mauna na silang bumalik sa ibang bansa. Nasaan po pala si Ate Lovely, tita? Nandun na naman sa mga kaibigan niya. Sana po minsan isama niyo po siya dito. Hayaan mo. Minsan, isasama ko siya dito. Talaga po? Sige po, para po minsan makakwentuhan ko naman po siya. Hayaan mo, sasabihin ko na sumama siya dito. Salamat po, tita. Sige po, tita. Pasok po muna ako sa loob at magbibihis muna ako. Sige. Siya nga pala, Mare. Nasaan si pare? Parating na rin yon. Maring Ruby? Mahal, nandiyan ka na pala. Paring Masong, kumusta? Eto, ayos lang. Kailan ka pala dumating? Na isang linggo lang. Ganun ba? Sige, iwan ko muna kay ni Mitch. Pagod kasi ako sa biyahe. Sige, mahal, magpahinga ka muna sa kwarto. Ruby, iwan ko muna kayo. Si Rysel tayo na. Rysel!
Uy, Rysel, saan pala yung punta mo? Pauwi na po ate. Ikaw po. Dito lang. May kakausapin lang ako kamag-anak. Ganun ba ate? O, sige na, Rysel. Mag-iingat ka, ha? Sige po ate, ikaw rin. Yun na ba yung kamag-anak na sinasabi ni Ate Emma? Parang hindi naman yata. Nasaan na sila? Wala pa naman si Kuya Brian. Baka mamaya kung saan na dinala ng lalaking yun si Ate Emma. Oh, Rysel, Ano po? bakit ngayon ka lang? Kasi po matagal po ako nakasakay kanina. Ganun ba? O sige, magbihis ka na muna dun sa kwarto at kakain na tayo mamaya. Ma, may sasabihin po pala ako sa inyo. Ano yun? Kasi po, si Ate Emma, nakita ko siya kanina sa may plaza. Nag-aabang ako ng sasakyan. May kasama siyang lalaki. Ano? Sino naman yun? Hindi ko po alam, Ma. Sinabi niya kasi sa akin nung nakausap ko siya, makikipagkita lang daw siya sa kamag-anak niya. Hindi kaya yung lalaki na nakita ko nung nakaraan? Nakipagkita na naman siguro siya doon. Sinasabi ko na nga ba eh. Ha? Bakit, Ma? Wala anak. Siguro, kakilala niya lang yon. Siguro nga po, Ma. Sinabi naman po niya na kamag-anak niya yon. Ama, pasok po muna ako sa kwarto para makapagbihis. O sige anak. Mukhang madalas na silang nakikita ng lalaking yun. Naaawa lang ako sa anak ko. Bakit kailangan pa niyang lokohin si Brian? Mahal, papasok na ako. O sige mahal, mag-iingat ka. Siya nga pala si Rysel. Di ba sasabay sa akin? Wala daw siyang pasok ngayon. Siya nga pala si Brian, bukas darating na. Mabuti naman. Kumusta naman sila ni Emma? Naayos na ba nila yung pagpapakasal nila? Hindi ko alam. Sana nga, hindi ko na sila pinayagan magpakasal. Bakit mahal? May problema ba? Wala naman mahal. Sige na, pumasok ka na. Baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Sige mahal, alis na ako. Sige mahal, mag-iingat ka sa pagmamaneho mo. Salamat. Tito Masong, mano po? Kawahan ka ng Diyos, Iha. Saan ka galing? May kinuha lang po ko requirements para sa kasal namin ni Brian. Ganun ba? Pauwi ka na ba niyan? Opo, Tito, pero may bibilin pa po ako sa OSAID. Oh, sakto. Sabay ka na sa akin. Doon din naman ang daan ko. Nakakahiya naman po sa inyo, Tito. Baka makabala po ako. Hindi naman, Iha. Magiging parte ka na namin ng pamilya namin. Ituring mo na akong pangalawang tatay mo. Sige na nga po. Tara, Maraming salamat po. doon ka na sa harapan. Sige po, Tito. Siya nga pala. Kumusta kayo ng anak kong si Brian? Maayos naman po, Tito.
Mabait naman ba sa'yo? Oo naman po, tito. Nagkakasundo po kami sa lahat ng bagay. Yan ang maganda sa relasyon. Magkakasundo kayo at dapat nagtutulungan kayo. Opo, yun naman po talaga yung gagawin namin. Lalo na po, malapit na po kami magsama sa iisang bubong. Kaso, Ano? nahihiya po ako at naiilang kay Tita Mitch. Bakit naman? Mabait naman ang asawa ko. Mataray lang siya sa unang tingin. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo pag tinarayan ka ng asawa ko. Tara na nga. Sige po. Lovely? Brian? Ikaw na ba yan? Oo, ako nga. Pogi pa rin, di ba? Medyo. Kamusta ka na nga pala? Tsaka, ba't di ka nga pala sumasama kay Tita Ruby? Pag pumupunta siya sa bahay. Busy kasi ako eh. Alam mo na, bibihira lang ako magbakasyon dito kaya sinusulit ko na. Ganun ba? Minsan punta ka naman sa bahay. Para naman makapag-banding tayo. Para makilala mo na rin yung fiancé ko, si Emma. Malapit ka na palang ikasal. Congrats ah. Buti ka pa. Bakit ikaw? Wala ka pa bang nobyo? Sa ganda mong yan? Wala pa eh. Mas gusto ko yung ganito lang. Yung walang stress. Ayaw mo ba nang may nag-aalaga sa'yo? Yung kasama mo palagi. Lalo na pag nagka-travel kayo. Naku, mas masaya yung walang nagbabawal sa'yo. Sino kaya yung kausap ni Brian? Basta bumisita ka sa bahay. Oh babe, nandiyan ka na pala. Lovely. Siya nga pala si Emma, ang fiancé ko. Emma, si Lovely nga pala, anak ni Ninang Ruby. Hi Emma. Ikaw pala yung kinikwento sa akin ni Brian kanina. Oo nga, Emma. Sabi ko sa kanya, minsan, bonding naman tayo sa bahay. Para na rin magkakilala kayong dalawa. Di ba, Lovely? Oo nga Emma. Sige, sa susunod na araw, pupunta ako sa inyo Brian. Ayos. Para naman magkakasama tayo. Namiss kasi kitang kabanding. Paano ba yan? Mauna na ako sa inyong dalawa. Brian, Emma. O sige, mag-iingat ka. Basta, hintayin ka namin sa bahay sa susunod na araw. Oo na. Sige. Sige. Ang tagal na namin hindi nagkita nun ni Lovely, babe. Oh, talaga? Sobrang close pala kayo, no? Oo naman. Mabait kasi yun, tsaka sobrang sweet. Sweet talaga? Huwag mo sabihing nagsiselos ka. Babe! Babe! Saan na kaya ngayon si Aling Lisa? Hindi ko na alam kung saan yung bahay nila. Alam ko,
Dun banda kina Emma yung bahay nila. Tama. Magtatanong-tanong na lang ako doon. Ninang! Oh, Brian! Ikaw pala yan? Ninang, ano pong ginagawa niyo dito? Kasi may hinahanap akong dating kaibigan. Alam ko, dati dito lang yung nakatira. Sino po Ninang? At ano pong pangalan niya? Brian, Tita Ruby, nandyan pala kayo. Hali po kayo. Tuloy po kayo sa bahay. Tara po Ninang, doon po tayo. Mainit po dito. Sige. Maupo po muna kay Tita Ruby. Saglit lang po at ikukuha ko kayo na maiinom. Babe, si Ninang na lang ang kuhanan mo. Wag na, Emma. Tita Ruby, ano po palang sadya niyo dito? Emma, may tatanong lang sana ako sa'yo. Kung dito nakatira si Aling Lisa. Opo. Nanay ko po siya. Bakit po? Ha? Siya pala yung nanay mo? Opo Ninang. Bakit po? Kilala niyo po siya? Oo. Dati ko siyang kaibigan. Nandyan ba siya ngayon? Ang totoo po niyan, matagal na pong wala si nanay. Pumanaw na po siya. Ha? Kailan pa? Paano na kaya ito? Pasensya ka na, Emma. Hindi ko alam na wala na si Aling Lisa. Sige, mauna na ako sa inyo. Ano nangyari kay Ninang? Baka nalungkot lang siya nung nalaman niyang wala na si nanay. Babe, bakit ka nga pala pumunta dito? Siyempre, namiss kita. Ilang araw ba naman ako nasa seminar? Sus, ilang araw ka lang doon. Namiss mo agad ako. Eh, ikaw ba? Hindi mo ba ako namiss? Siyempre, ganun din yung nararamdaman ko. Pero kailangan kong sanayin yung sarili ko. Lalo na, trabaho yung pinuntahan mo. Sa bagay. Tara, kain tayo sa labas. Sige, sakto, nakabihis na ako. Ano, tara. Basta libre mo ah. Oo naman. Ikaw mahal. Kaya mahal na mahal kita eh. Oh, anak. Saan ka galing? Ano po ma? Doon po kala Emma. Kumain lang po kami sa labas. Siya nga po pala ma. Kanina, nandun si Tita Ruby kala Emma. Ha? Anong ginagawa niya doon? May hinahanap daw siya na isang kaibigan niya daw. Pero yun pala, ang hinahanap niya, si Aling Lisa. Yung nanay ni Emma. Ha? Bakit kaya hinahanap niya si Aling Lisa? Alam ko, hindi niya naman naging kaibigan nun. Ma, bakit po ganyan ang reaction niyo? Wala anak. Baka may kailangan lang si Ninang mo. Hindi ko kasi nabanggit na wala na si Aling Lisa. Kaya pala nagulat siya nung nalaman niyang wala na siya. Oo anak, baka nga. Pero ma, may kakaiba talaga sa kilos ni Ninang Ruby.
Bakit mo naman nasabi yun, anak? Nung nalaman niyang wala na si Aling Lisa, nag-iba yung reaction niya. Tapos umalis na siya agad. May hindi po kaya siya nababanggit sa inyo, ma? Hindi ko nga rin alam, anak. Hayaan mo. Tatanungin ko siya. Sige po, ma. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto. Sige, anak. Yan. Sino kaya yung lalaki niya? Oh, Brian, Ma, kanina ka pa ba dumating? ano po? Ang papa mo nasaan? Sino kayang lalaking yun? Siya bang anak ni Mitch? Hindi siguro. Alam ko, babae ang anak niya. Naiwan po si Papa dun sa opisina. Sabi daw po niya, may lakad daw po siya mamaya. Ha? Bakit hindi siya nagsabi sa akin? Hindi ko po alam, ma. Hindi po ba siya nag-chat sa'yo? Hindi. Saan kayo pupunta si Masong? Kakaiba na ang kilos niya nitong mga nakarang araw. Hindi kaya may babae na siya? Wala naman siguro. Halika na, anak. Pumasok na tayo sa loob. Sige ba, ma? Mauna na po kayo. Sabi ko na nga ba anak ni Mitch yun? Pero, paano nangyari yun? Sigurado akong babae anak niya dahil sinabi sa akin yun ni Pare Masong. Ano na naman ba itong nararamdaman ko? Nung una, si Ninang Ruby. Parang may tinatagong lihim. Tapos ngayon, parang may nagmamasid na lalaki sa amin. Hello, babe. Nakarating ka na ba sa inyo? Oo, babe. Kanina pa. Alam mo ba kanina, dun sa labas, may nagmamasid na lalaki dito. Talaga? Sino kaya yon? Hindi ko nga rin alam eh. Medyo matangkad siya. Kaya manggi ang kulay niya. Mag-iingat kayo dyan sa bahay niyo, babe. Uso pa naman yung mga magnanakaw ngayon. Kaya nga, babe. Lalong-lalo ka na. Malapit na tayong ikasal. Ayoko na may masamang mangyari sa'yo. Oo naman, babe. Para sa'yo, mag-iingat ako. Sige na, babe. Magbibihis na ako. Mag-iingat ka dyan, ha. Love you. Love you too. Malapit na kami kasal ni Brian. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ako tanggap ng mama niya. Ruby! Berto? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka nandito? Ruby,
Gusto ko lang naman makita ang anak natin. Nasaan siya? Anong pinagsasabi mo? Wala kang anak sa akin. Alam ko na ang totoo, Ruby. Dati pa alam ko na. Paano mo naman nalaman? At kanino? Pinuntahan ko si Aling Lisa noon. Ang sabi niya sa akin, nanganak ka na raw. Sabi niya, lalaki ang anak natin. Nasaan siya? Bakit sinabi ni Aling Lisa na nanganak ako? Akala ko pa naman mapagkakatiwalaan ko siya. Oo. Tama yung sinabi ni Aling Lisa. Nanganak ako. Ngayon alam mo na, nang dahil sa'yo. Ngayon, hindi ko na alam kung saan ko mahanap yung anak ko. Ano? Bakit nasaan siya? Hindi ko alam. Bakit hindi mo alam? Anak natin yun. Bakit mo siya pinabayaan? Berto, kung ikaw ang nasa kalagayan ko, anong gagawin mo? May asawa ka, Berto, at malaking kahihiyan yun. Ruby, ikaw ang mahal ko. Hindi ka sana umalis. Sana magkasama tayo noon pa. Berto, umalis ako noon dahil hindi ko na alam ang gagawin ko. Masyado na magulo yung isip ko. Saan natin mahanap ang anak natin ngayon? Si Aling Lisa lang ang nakakaalam nun. Kaso, wala na siya. May alam si Aling Lisa kung saan ang anak natin? Oo. Sa kanya ko ibinigay yung anak ko. Saan naman niya kaya dinala ang bata? Sabi niya, na isa din siyang pinaanak kasabay ko. Kaso, namatay yung anak niya. Kaya kinausap siya ng tatay ng bata para maghanap ng kapalit. Kaya pinuntahan niya ako. Pumayag ka naman. Oo. Dahil hindi ko alam kung paano ko bubuhayin yung bata. At nahihiya ako sa mga magulang ko sa mga ginawa ko. Sana binigay mo na lang sa akin ang bata. At ako na lang sana ang nagpalaki sa kanya. Hindi ko na alam ang gagawin ko noon, Berto. Gulong-gulo ng isip ko. Pare Masong, kumusta na? Eto, malapit nang maging tatay. Talaga? Mabuti ka pa. Bakit kayo ng asawa mo? Hindi pa kayo magkaanak? Kaya nga, hindi pa siguro sa ngayon. Malay mo, mabuntis rin si Mrs. Oo, baka nga sa isang taon, ikaw naman ang magiging tatay. Sana nga. Sige pare, Sige pare, may ginagawa kasi ako dito sa bahay. siya nga pala. Huwag ko na lang kaya sabihin kay Pare Masong ang tungkol sa amin ni Ruby. Sige na, Berto. Alis na ako. Ruby, sandali lang. Mag-usap pa tayo. Bitawan mo nga ako. Baka mamaya makita pa tayo ng asawa ko. Mare? Mare? Ikaw pala, Mare. Halika, pasok ka dito. Oh, Mare, anong nangyari? Bakit ka umiiyak? Nakita kami ni Berto kanina. Ha? Anong ginawa sa'yo ni Berto? Naalala mo ba noon? Nung matagal ako hindi nagpakita sa inyo. Oo. Saan ka ba pumunta noon? Hindi ka namin mahagilap. May namagitan sa amin ni Berto. Nabuntis niya ako. Ha? Hindi ba may asawa na noon si Berto?
Oo, Mare. Isang malaking katangahan yung nagawa ko. Kaya ako lumayo. Teka, kung nabuntis ka, nasaan ngayon ang anak mo? Yun na nga, Mare. Siya yung hinahanap ko. Kaya ako umuwi. Naguguluhan ako. Saan? At kanino mo siya iniwan? Sa nagpaanak sa akin, Mare. Si Aling Lisa. Ibig sabihin, hindi ba kasing edad niya si Emma? Si Emma ang anak mo? Hindi, Mare. Lalaki yung anak ko. Kaya ibig sabihin, hindi si Emma yun. Mabuti naman. Hindi mo nanay si Ruby, Emma. Mare, paano mo ngayon mahanap ang anak mo? Wala na si Aling Lisa. Hindi ko alam, Mare. Baka may ibang tao pang nakakaalam kung nasaan yung anak ko. Sana nga, Mare. Sino kaya ang taong pinagbigyan ng anak mo? Hindi na nabanggit sa akin ni Aling Lisa noon kasi hindi ako interesado sa batang yun. Pero pinagsisisihan ko na lahat ng mga nagawa ko. Paano ko kaya sasabihin sa kanila ang totoo? Hindi ko intensyon na saktan ka, Ruby. Hindi ko lang kayang ipagtapat ang katotohanan. Dahil napamahal na si Mitch kay Brian. Mare, alam ko, mahanap mo din ang anak mo. Huwag ka nang malungkot. Alam na ba ito ng asawa mo? Oo. Kaya nga pumayag siyang umuwi muna ako dito. Ganun naman pala. Tanggap niya na may anak ka kay Berto. Mabait yung asawa ko, Mare. Problema ko lang, si Berto. Hinanap niya kanina yung anak namin. Eh di, makipagtulungan siya na mahanap ang anak niyo. Tama, Mare. Sasabihin ko sa asawa ko na makipagtulungan kay Berto para mahanap yung anak namin. Alam ko naman na maiintindihan yun ng asawa mo, Mare. Oo, Mare. Ganyan ka ba? Oo naman. Kasama kita eh. Yun naman. Nandito na naman tong babaeng to. Paano kaya kung sabihin ko kay Brian ang totoo? Na niloloko lang siya ni Emma. Brian, mag-usap nga tayo sandali. Bakit pa, Ma? Ma, may problema ba? Wala ka bang napapansin sa babaeng kakasalan mo? Niloloko ka lang yan. Ano ba yung sinasabi mo, Ma? Hindi ganun si Emma. Noon ko pa napapansin. Ang init ng dugo mo sa kanya. Oo. Dahil alam kong niloloko ka lang niya. Ma naman, alam kong ayaw niyo siya para sa akin. Pero ang siraan siya sa akin, Ma, hindi na maganda yan. Nagsasabi ako ng totoo, Brian. Sa katunayan nga, ito oh. Picture nila ng lalaki niya. Brian, Tita Mitch, aalis po muna ako. Baka nakakaabala na po ako sa pag-uusap nyo. Walang alis. Ano? Tatakasan mo yung ginawa mong panloloko sa anak ko? Ano po? Wala naman po akong ginagawa sa anak nyo. Ang galing mo rin talagang babae ka. Maang-maangan ka pa? Ma, huwag niyo naman pong gawa ng kwento si Emma. Kilala ko siya. Mabait po si Emma. Mabait? Yan bang mabait? Eto oh,
Katunayan na niloloko ka niya. Ma, ito ba yung sinasabi mo? Bakit? Kilala mo ang lalaki niya? Hindi niya po ito lalaki, ma. Binibilog lang ng babaeng yan ang ulo mo. Ma, pinsan niya yan. Pinakilala niya na sa akin yan noon. Nagkita po kami ng pinsan ko noon at kinausap ko po siya. Hindi lang naman akong nakakita. At ilang beses ko kayo nakita na magkasama. Opo, kasi po nagpapatulong po ako sa kanya para sa kasal po namin ni Brian. At siya po yung kinuha ko sa event. Mas makaka-discount po kasi kami kung siya ang bahala para sa reception sa kasal. Kita niyo na, ma. Nakakaya yung iniisip niyo kay Emma. Oo, Emma, saan ang punta mo? Tito, sa munisipyo lang po, may papasa lang pong requirements para sa kasal namin ni Brian. Sakay ka na. Ihatid na kita. Total, doon din naman ang daan ko. Sige po, Tito. Salamat po. Hindi ba kayo magkikita ni Brian mamaya? Hindi ka ba niya ihatid sa bahay niyo? Baka hindi po, Tito. Busy po kasi siya sa trabaho niya. Kaya naiintindihan ko po. Kung gusto mo, ako na magsusundo sa'yo. Chat mo lang ako. Nako, Tito. Hindi na po. Nakakahiya na po sa inyo. At isa pa, baka mamaya po malaman ni Tita Mitch na hinahatid niyo po ako. Baka magalit po siya. Bakit naman siya magagalit? Magiging parte ka na ng pamilya namin. Ewan ko kung bakit napakagaan ang loob ko kay Emma. Higit pa sa tunay na anak, ang turing ko sa kanya. Hala, sandali lang po. May naiwan po ako. Ganun ba? Sige, hintayin na lang kita dito. Ayos lang po ba sa inyo, Tito? Oo naman, Emma. Sige po, maraming salamat po. Kunin ko lang po yung naiwan ko. Sige. Magkapares pala ng taon ng kapanganakan si Brian at Emma. Akala ko mas matanda si Brian sa kanya. Bakit po, Tito? Wala. Tinignan ko lang tong envelope mo. Pasensya na. Ayos lang po. Siya nga pala. Parehas pala kayo ng edad ni Brian, no? Opo, Tito. Pareho rin po kami ng kaarawan. Oo nga. Paano nangyari yun? Nung araw na yun ay pinanganak si Brian, hindi naman buntis at hindi naman nanganak si Aling Lisa. Dahil siya mismo ang nagpaanak kay Mitch, ibig sabihin, Tito, ayos lang po kayo. Emma, Bakit po, Tito? wala bang sinabi sa'yo? Pinagtapat ng nanay mo? Meron po, Tito. Bago po siya mawala, sinabi po niya sa akin o pinagtapat na hindi po siya ang tunay kong ina. Sino daw? Hindi na po nasabi sa akin ni nanay kung sino po ang tunay kong ina bago siya mawala. Bakit po, Tito? May alam po ba kayo tungkol kay nanay? Wala, Emma. Tara na, Emma. Ihatid na kita sa pupuntahan mo. Sige po, Tito.
Maraming salamat po, Tito. Mag-iingat po kayo. Tama kaya itong iniisip ko? Tamang-tama. Pagpa-DNA-test ako, gamit tong buhok ni Ima. Diyos ko, sana ito na ang kasagutan sa mga tanong ko. Maaari ng buhay ang anak namin ni Liz. At si Emma yun. Bakit kaya hindi mapakali si Masong? Masong! Bakit kanina ka pa hindi mapakali dyan? Mitz, Ano yung envelope na yan? Patingin nga. Ano to, Masong? Ipaliwanag mo nga sa akin. Ano to? Mitz, DNA yan ni Emma. Nag-match kami. Ano? Anak mo si Emma? Kanino? Papaliwanag ako, Mitz. Niloko mo ako! May anak ka sa ibang babae? Niloko mo ako, Masong! Mitz, makinig ka. Gusto ko lang naman na... Ano? Gusto mo magpakasarap sa ibang babae? At ano? Nagbunga ito? Hindi, Mitz. Nagkakamali ka. Sa iniisip mo. Ano pang dapat ko isipin, Masong? Malinaw na, oh! Na anak mo si Emma sa ibang babae! Ma! Pa! Tama ba yung narinig ko? Si Emma? Anak mo ba? Hindi, anak. Hindi ganun. Anong hindi? Huling-huli ka na! I-deny mo pa? Ibig sabihin,
Kapatid ko si Emma. Ang babaeng pakakasalan ko. Kapatid ko pala. Hindi ganun yun, anak. Sinungaling ka, Masong! Pa, sabihin niyong hindi totoo yan. Sabihin niyo! Pasensya na kayo. Pinagul ko ang sitwasyon dahil sa nagawa ko. Ayaw ko lang naman na saktan kami. Niloko niyo si Mama at niloko niyo kami lahat! Brian, anak. Meet. Ayaw ko nang maniwala sa sinungalingan mo! Bakit mo nga pala ako pinatawag, pare? May mahalaga sana kong sasabihin sa'yo, pare. Tungkol saan naman yon? Malaki ang kasalanan ko sa pamilya ko. Gusto ko sana itong itama. Tama yung naisip mo, pare. Ako man, nagkasala din noon. Kaya, pinagbabayaran ko na ngayon. Anong ibig mong sabihin, pare? Nagkasala din ako sa asawa ko noon. Nagbungang pagkakasalang yon. Ano? Si Ruby. Nabuntis ko siya. At ngayon, nagkaroon ng problema. Hindi na namin mahanap ang anak namin. Bakit? At paano? Binigay daw ni Ruby ang anak namin sa nagpaanak sa kanya. Sino nagpanak kay Ruby? Kilala ko ba siya? Si Aling Risa. Ha? Magulo ang isip noon ni Ruby. Hindi niya alam kung saan dinala ni Aling Risa ang anak namin. Hindi kaya si Brian ang tinutukoy ni Berto? Babae ba o lalaki ang anak niyo? Lalaki ang anak namin ni Ruby. Hindi man lang namin siya napalaki ng maayos. Posible nga. Si Brian yun. Pare, ano nga pala yung sinasabi mo sa akin na nagawa mong kasalanan kay Mick? Saka ko na lang pala sasabihin, pare. Hindi pa ako handa. Sige pare, kapag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Maraming salamat, pare. Kahit matagal na tayong hindi nagkikita, kaibigan pa rin ang turing mo sa akin. Ano ka ba? Mabait kang tao. Hindi ko makakalimutan ang naitulong mo sa pamilya ko. Paano yan? May pupuntahan pa ako. Saka mo na lang ako tawagan kapag kailangan mo ako. Sige. Pasensya ka na sa abala, pare. Sige pare. Nagkagulo na. Paano ko pa maayos itong problema ko? Mare? Mare! Oh, Maring Ruby. Ikaw pala. Pasok ka. Asan si Kumaring Mitch? Andun sa likod. Mamaya pupunta na rin dito. Ah, ganun ba? Maring Ruby, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, pare? Galit kasi sa akin si kumari mo. Bakit naman? Naku, mukhang may LQ yata kayo, pare. Ganun na nga siguro.
Konting lambing mo lang yon. At kausapin mo ng maayos. Magkakais din kayo, pare. Sana. Kaso, hindi lang ganun kadala yun, Mare. Mabigat kasi yung nagawa kong kasalanan sa kanya. Ano yon? Baka sakaling makatulong ako. Kasi, may tinago akong lihim. Hindi ko naman alam na magkakagulo ang lahat. Anong lihim yon? Si Emma. Anak ko. Ano? Kanino? Kaya naman pala nagalit si Maring Mitch sa'yo. Mabigat na kasalanan talaga yon. Ganito yun. Nung nanganak si Mitch, akala ko wala nang buhay ang anak namin. Kinausap ko ang nagpaanak sa kanya. Kung pwede, maghanap siya ng ipapalit para hindi masaktan ang asawa ko. May nahanap si... Sino? Sino nagpanak sa kanya? Sino? Sabihin mo sa akin! Sino, parang masong? Sabihin mo sa akin! Si Aling Lisa ba? Tama ba? Siya ba? Sabihin mo! Oo, Sinasabi ko na nga ba eh. Nasaan yung bata? Asan yung pinalit niya? Nasaan? Mare, ayos ka lang ba? Pare, binigay ko kay Aling Lisa yung anak ko. Ang sabi niya, ipapalit daw niya sa namatay na bata yung anak ko. Ibig sabihin, Sa mga kwento mo pa lang, sigurado ako, anak ko yun, Masong. hindi ko alam, Mare. Si Brian ba? Siya ba yung kapalit sa namatay kong anak? Oo. Maring Ruby, bakit ka umiiyak? Ang anak ko. Paring Masong, sabihin mo, nasan yung anak ko? Nasan? Masong, anong sinasabi ni Maring Ruby? Pasensya na talaga kayo. Hindi ko alam na ganito ang kalalabasan ng ginawa ko. Ano? Magsalita ka! Si Brian ba? Sumagot ka! Oo. Siya yung pinalit ni Aling Lisa. Ang anak ko. Anak ko pala si Brian. Kaya pala maganang loob ko sa kanya. Sandali. Hindi ko kayo maintindihan. Papaliwanag ko sa iyong lahat, Mitch. Patawarin mo ako. Oh, Mare, nandiyan na pala kayo. Tuloy kayo. Mana po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Si Emma po, nasan? Nako, nandun sa kwarto niya. Nagbibihis pa. Mare, pasalubong pala namin sa inyo. Naku, Mare, nag-abala ka pa. Maupo muna kayo. Bakit hindi nyo kasama si Pare at si Lovely? Alam niyo naman yon, masyadong busy. Babawi na lang daw sila sa kasal. Tita Ruby, mano po? Kaawaan ka ng Diyos.
Ma, pa, pwede ba ngayon na natin gawin yung kasal? Anak naman, sa makalawa na nga yun. Hindi ka ba makapaghintay? Ikaw talaga, babe. Di na kasi ako makapaghintay. Mare, pag-usapan naman natin kung saan yung honeymoon nila. Meron na akong hinanda para sa kanila, Mare. Saan naman po yun, Ma? Para naman makagawa na po kami ng marami yung apo. Basta, secret muna. Basta gusto ko po magkakasama po tayong lahat, lalo na po si Mama at Papa. Buong buhay ko, hindi ko po sila nakasama. Ngayon pa lang. Kaya susulitin ko po yung mga panahong ito. Oo naman anak, lagi kaming nandito para sa inyo. Ako din, Brian, at ang kapatid mo. Hindi namin sasayangin ang araw na kasama ka namin. Maraming salamat po sa inyo. At mahal na mahal ko po kayong lahat.